Ube Pandesal ba kamo? No problem. We're going to show you the easy way on how to make the Ube Pandesal. Stay tuned! Nope. ZiSy Stories! Hello mga friends! For today's episode, isi-share namin sa inyo ang aming version ng Ube Pandesal. Bago ang lahat, please subscribe to our YouTube channel and i-click na rin yung bell button para updated kayo lagi sa aming video. Kaya, wag na nating patagalin pa. And here's our ingredients para sa ating Ube Pandesal. 3 3/4 all-purpose flour or bread flour. 1 teaspoon of salt. 3 tablespoons of milk powder. Half cup of white sugar or brown sugar. 1 teaspoon of ube flavor. 1.5 tablespoon of butter or margarine. 1 egg. 1 1/4 cup of water. Optional, cheese for filling. 3 teaspoon of yeast or instant yeast. And breadcrumbs. Kaya, simulan na natin. First, ilagay natin ang flour. Then, ilagay naman natin ang yeast at ating paghaluin. Pag nahalo na natin ito, gumawa tayo ng space sa gitna para paglalagyan natin ng wet ingredients. Let us now put the water. Then, we will add the powdered milk. Next, sugar. Ilalagay na rin natin ang salt. Ang egg. Then, we will mix it up. After mixing, we will now add the ube flavor. Then, we will mix it again until the sugar dissolve. Paghahaluin na natin sila kasama ng ating flour. Sa paghahalo-halo natin, pwede na natin itong kamayin. Make sure malinis ang ating mga kamay para iwas tayo sa COVID-19. Sa paghahalo, ilagay na natin ang butter at hahaluin natin uli ito. Sa pagmamasa natin, unti-unti nating lagyan ng kaunting flour pag nagiging sticky na ito sa ating mga kamay.
Tuloy-tuloy lang natin ang pagmamasa hanggang sa maging elastic na ang dough. Usually, inaabot ang pagmamasa ng 8 minutes or more depende sa iyong pagmasa. Pag elastic na ang ating dough, pahiran na natin ito ng butter or margarine. At pag napahira na natin ito ng butter, tatakpan na natin ito ng malinis na tela or plastic. Iiwan natin ito for 30 minutes para umalsa. Make sure na mahigpit ang ating pagtakip dito para walang hanging pumasok. After 30 minutes, makikita natin na umalsa na ang ating dough. Pwede na natin itong hiwa-hiwain. Kumuha tayo ng baking tray at pahira natin ng butter. Ito ay para hindi dumikit ang ating ube pandesal. Pag ready na, hihiwain na natin ang ating dough. Hihiwain natin ito depende sa gusto nating size. Kung ito naman ay pangbenta, gagamit kayo ng weighing scale para pare-parehas ang timbang at laki nito. Since ito ay pangkain lamang ng aming pamilya, kaya substandard ang pagkahiwa namin nito. Kunin natin ang hiwang dough, lagyan natin ng cheese, o di kaya kung kayo ay merong ube halaya, mas maigi. Bilugin natin ito at ilagay natin sa ating breadcrumbs. At ilagay na natin ito sa ating baking tray. Ulitin lang natin ang steps na ito hanggang sa mahiwa na natin ang lahat ng dough. Tapos na nating hiwain ang ating dough. Pagkatapos natin nito, tatakpan ulit natin ng malinis na tela for 1 hour o 1.5 oras hanggang sa mag-double size na ang ating pandesal. Pagkatapos ng 1 oras, makikita nyo na nag-double size na ang ating pandesal at ito ay ready na para ilagay natin sa oven.
Lulutuin natin ito for 15 to 18 minutes with 160 Celsius. After 15 minutes, ito na ang finished product ng ating ube pandesal. And that's all for our video for today. If you like this video, please share and don't forget to thumbs up na rin guys. So see you again on our next vlog. Bye everyone!